maganda kasi paano na yung ano eh. Mababa na yung ano eh. Ba't puro dyan? Dito naman oh. Ito oh. May mga pine tree din pala dito no? Ito naman yung lamig. Parang bakit ka ng Baguio? Lamig po. Oh. Sa atin may Eh, nasa baba tayo eh. overlooking. Oh, ganda. Yun ang taas. Oo. Bababa na naman. Malayo pa tayo? Wala pa yung text eh. Yung turan talaga ng Ah. Dati pinagbawal, pumunta kami, hindi kami Pasok. doon lang kami sa Lagoon, buo, may checkpoint. Kasi nga daw, alam, yung mga nagka-kwento yung militar at saka yung mga NPA. Bakit kami dyan? Grabe, taas na naman, oh. Ulit ang rasada dito. Sa bababa. Akit ka na ako. Ganda ako. Tingnan mo. Oops, Ito mag-alala. Masakit na naman. Ang ganda naman. Ah. Ang diba ang mundo. Sunset. Tayo, nandito tayo sa bundok. Tara, Indan. Oh, taas ng taas. Yan sila yata ng unang panahon. Ay, yun. Taas. Sunek. Mas, alam mo yung lupa dito, iba. Orange ba yan? Brown. Ganyan ako, wala sa plano. Gamit mahal. Buti ikaw naka-jacket. Eh, ba't di ka kasi nag-jacket eh, no? Kaya kunan mo yun. Ganda.
na ito. Oh, ayan. Sige. Ito na ba? Hindi. Doon pa, huli na. Ah, di ba? Wala pa. Ayun, Kita mo tatlo. yung... Tino, kala mo biyahe papunta ano, papunta Baler. Ah, shoutout sa mga taga Baler. Kaso, daanan. Ganda. Kala ko maaraw pa, nagdala ako ng shade. Nag-isat ako. Wala na pala. Ito ba, no? Bakit to? Ayan. Makapagpay ka dito sa Nanay ko. Ayun, no? Ay, kuno mo. dito lang yata kami ng zipline. Hanggang doon lang kami noon. Hindi kami nakakit, hindi nakarating dito. Magkikimusina. Ayun, musina mo din. Luto pa. Itong plato. Ang ganda ng ulog. Doon lang kami nag-picture nun eh. Kasi may Plato. laon sa baba nun, may laon. Ayun. Nasaan yung ano? Basta doon lang. Diretso Ay, lang. baka yun yun. Malayo pa. Malayo pa ba? Makikita mo naman yun yung mga tao. Pag Malayo pa pala. may sunset na yun. Tapos sunod natin na ito, dahang kalikasan naman, oh. Lagi pa yung problem. Mas Ay, ayun. Mas Nakita ko maganda na, yun, oh, yun, oh, yun, oh. Mas maganda ang Taas ka. Andun pa sa taas, oh, yun, oh. wow, thank you. Taas ng bundok. Nakakatakot lang yung daan dito, ah. Buti nga ganito na. Nung ano kami, putol-putol eh. Dito. Kalahati lang. Ang haba na ito, ah. Mga 30 minutes din, no? Ewan ko lang. Five. Wala pang 5 eh. Pero pag yung daanan, ano siya, dire-diretso yung ipak. Ganda na. Kaya yan, bababa na ako. Kapit lang. Ganda ng, ano, creation ni God dito sa, ano. Yan. Napakaganda talaga. Ay, wow. Grabe yung daan din talaga, oh. Makakapasok na talaga siya. Na. Lamig, grabe. Kahit isa pa. Ay, pagdating dito pala yung kalsada rito, hindi na, ano,
ba? Tinanong na Dito yun, hindi doon. Diretso mo lang. diretso pa. Ayan, may araw naman. Diyos ko, Lord. Lubak-lubak. Ayan. Tingnan natin ang araw. Ay! Baka doon na yung view deck. Saan? Doon. Hindi dito. Eh, dito lang sa'yo. Hindi nga kami umabot dito noon. Doon lang kami sa yung tinuro ko sa'yo. Hindi nga inarang kami ng kasama namin si Bernard nun eh. Sabi ni Bernard, baka po kahit saglit lang kami kasi pabalik na ng mga doon. Hindi lang makarating doon sa TikTok. Hindi talaga kami pinayagan. May kasunod tayo eh. Asan? Isang buwan. Watch. Ay, watch. Asan ba yung view deck? Yung view deck, asan ka na? Baka mamaya lumampas na tayo. Ayan, ano ba yung parato lang yan? Forest Transit. Eh, tanong mo dyan, oh. Saan? Dito. Ito na ba? Oh, pero bakit may Ito, mga tanong araw natin. din? Jeep, saan po ba yung view deck dito? Oo, sabi ko sa'yo, lumampas na tayo eh. Ah, ganun. Kaya pala lubak-lubak ka na dito. Ah, lumampas na tayo. Yun na yun, yung nakita ko kanina. Ayun, ang una mo. Hindi kasi kami umakot dito. Ayun, umabot ka na. Ay, Hindi na kita yung higaan ng ano kasi nakamukha. Kaya pala lubak-lubak ka na dito. oh, hindi, di ba na tapos yung pag na natapos Ano yan? Tower? Oh my God.